Tours and SLP. In the city of Alaminos, we embark on sustainable tourism-oriented programs and continue our journey to more years of excellent and quality tourism services to the satisfaction of the visiting public. Dahil maliban sa iba't ibang agaw pansin destinations na mapapasyalan sa lungsod, dadalhin din namin kayo sa isang nakakatakam na kwentuhang tiyak na bubusog sa inyong mga mata at papawi sa inyong pagod mula sa pamamasyal na makakahabol nila. So if you're on your feet, tara natin mag-food tripping because it's amazing! Say hi. Kahit hindi pa man lumabay ang Very dating nice sigla city. ng iba't ibang negosyo sa Luzon dahil sa pandemya, hindi na ikakailangan na dahil dito, Welcome to the Philippines, everybody. Enjoy. Enjoy what? Enjoy what? Coming to you. Welcome to my dad. May galit. Hi. Hello. No galit. Masaya. Hello, Karen. Wesh. Parad. Malamig. Dad, sa ticket. Hello. Let's see the sunset there. Scenery. Yes, for you. Yeah, we can only
Happy New Year, guys. Now. Salamat to. Sasad ko to. Secret Islands. Basta yun si Jasmine. Ito lang yung pinalaman ng panot lang.